Hello! Kung naghahanap tayo ng screen record, ito po ang ating gamitin. Screencast-matic. Pwede siyang, ito yung screen na pwede natin gamitin kung tayo ay nag-lesson. Ito ay pwede itong i-adjust. Tapos, pwedeng full screen, pwede kung hanggang saan lang ang gusto mo. Yan. Ako hindi ako nag-full screen. At inyan ko lang. Kasi masyado siyang malaki. So, ang paggamit po nito ay yan. I-download niyo po itong Screencast-matic. Kung na-download niyo na, yan. Ilo-launch niyo ito. Maglalabas siya dyan ng launch. Ito ang kalalabasan. Itong ganitong maliit na to na nasa screen. Pwede siyang screen lang, pwedeng webcam, pwedeng pareho. Kung webcam at saka screen. So, yan ang picture na makikita kapag webcam at saka screen. At kung kailangan nyo nang mag-record, magka-count siya ng 1, 2, hanggang 3. Tapos, hanggang 15 minutes lang siya. Pero mahaba na yung 15 minutes. Pag nag-record kayo, i-click nyo lang ito. Tapos, mag-start na siya. So, yun. Ang pagre-record. Dito, pwede kang magsulat. Pwede kang kung anong gusto mong gawin. Halimbawa, meron kang hahanapin sa Google. Tayo sa Google. Ayan. Minanap ka sa Google. Sinag ko na kasi itong screen niya sa ganyan. Tapos, pwede tayo maghanap dyan. Ayan. Pwede nyo i-discuss siya kung anong gusto nyo ipakita sa tao, kung anong gusto nyo gawin o sabihin. Tapos, halimbawa naman sa mag-research kayo, yan, pwede siyang ikalaw. Lagyan natin sa research. Halimbawa, ay meron kayong gustong hanapin. Record screen with audio. Nakikita nyo dyan. One kayo makikita. At kung meron pa kayong pang-research, halimbawa sa SS, at gusto nyo i-discuss dito, pwede na siya. Nag-record kayo at the same time, nag-research kayo at sinasabi nyo yung lesson nyo. At kung sa PowerPoint naman, yun, gagawa kayo sa PowerPoint ng yung lesson, hanapin nyo din dito. Close sa power. Yan, pupunta kayo dito. Yan. At ano nyo lang yung screen. Yan, sakto kasi siya sa screen. Pag nag-report kayo o nag-lesson kayo, yan. Diyan. Discuss ninyo yung lesson nyo, then
re-record kayo. Yan lang po. Download, then launch, tapos yan. Pwede nang igalaw-galaw siya. Sana may natutunan kayo sa screen record. Thank you. Subscribe, like, and share. Salamat sa inyo and God bless you.